Nakita niyo si Momoy, pakisabi niyo lang sa akin kasi meron akong Wala. I said, if you happen to see my grandson, Momoy, please tell. Wala. Ang sabi ko, pag nakita ninyo ang apo ko, ibig niyo bang sabihin nagtatago si Momoy? Ganito gagawin natin. If you happen to see Momoy, just say Bulaga. Pag nakita niyo si Momoy, sabihin niyo lang Bulaga at kaganyan ako mabilis. Okay ba yan? O let us practice. Sabihin niyo Bulaga. Kaganyan ako. Isa pa Bulaga. Kaganyan ako. Isa pa Bulaga. Kaganyan ako. For the last time, sabihin niyo Bulaga. Gaganyan ako, pero huwag kayong sisigaw ng Bulaga. Pag wala kasi gaganyan ako ng gaganyan, ha? Okay, we will wait and see. Ang sabi niya, Bulaga? Ay, sino yun? Ginugulat mo ako, ha?